At dahil stress na nga ako sa buhay ko, umuwi nga pala ako sa Bicol. At dahil first time ko nga umuwi, sinama ko na ang lola. Share ko lang sa inyo ang aming buhay dito sa probinsya. Pero bago ang lahat, hayaan nyo muna ako ikwento ko sa inyo kung papaano nga kami nakapunta dito sa Bulan, Sarsagon. Dito na nga kami sumakay sa GRP Terminal na matatagpuan sa 19 Avenue, Barangay San Roque, Morpi, Cubao. 1K nga lang ang pamasahe, diretso na ng Bulan Terminal, tapos aircon pa. Saktong-sakto nga ang dating namin kasi last trip na at aalis uh, na ng 6pm pas forward na nga tayo para mabilis Kinabukasan, pasado alas 7 na Nang makarating kami sa Nabua, Camarines Nakakabatrip nga kasi nasiraan yung bus na sinasakyan namin Kaya aruy, napakabagal ng takbo Ilang oras din bago pa kami nailipat sa kabilang bus Grabe, sobrang sakit na Hindi lang ang pwet maging ang buong katawang lupa ko Mag alas 9 na nga nang gisingan ako ni Lola Dahil nasa Kamalig Albay na kami Sabay-turo sa Mayon Volcano At parang nawala lahat ng pagod ko ng masilayan ko nasa dati sa picture ko lang nakikita ngayon parang abot tanaw ko na nasa dyang napakaganda nga talaga ilang bayan pa nga bago makarating ng sorsogon kaya malayo layo pa ang biyahe buti nga na nga lang magaganda ang tanawing nakikita ko hindi nga rin ako natulog kasi nga na excite na rin ako kaya nilibang ko na lang ang sarili sa pagbibideo ng mga nadadaan na yung mga tanawin and finally pasado alas 11 na nga nang dumating kami dito sa sorsogon isang wow na naman ang nasabi ko sa aking isipan na makita ko itong napakagandang tanawin inuna nga pala muna ang matnog bago ang bulan kaya another dagdag bya ulit. No choice, kunting taste na lang makakarating din kami sa patutungungan. At saktong sa alas 12 na nga ng tanghali kami nakababa ng terminal dahil sobrang gutom na namin ni Lola kaya kumain muna kami habang naghihintay sa susundo sa amin. pasadaw daw una na nga nang dumating yung sundo namin since wala naman kaming mga dalang bagay kaya motor na lang ang ginamit ng sundu sa amin. At dahil first time ko nga umuwi dito, mga mga talaga ako sa mga nakikita kong mga tanawin. Gintong ganito ang gusto kong nakikita, nakakawala talaga ng stress. Bali, di na kami dumaan pa ng bayan, nag-shortcut na nga lang kami, pero kahit nag-shortcut na kami, napakalayo pa rin talaga, ilang barangay pa nga ang dinaanan namin bago makarating sa barangay Bikal. Pero kahit na ganun, kitang kita nyo naman kung gaano kaganda dito sa aming probinsya, shoutout nga pala sa lahat ng mga Bikulano, lalo lalo na sa mga Bulaneno. Pagdating nga namin dito sa aming barangay, hindi pa pala dito nagtatapos dahil hindi ko akalain na sa kaduluduluan pa pala ang bahay namin tapos kabunduan pa. Hanggang dito na nga lang kami, bumaba na kami ng motor, nilakad na lang namin ni Lola tapos nadaanan nga namin itong elementary school ng Bikal. Tapos may pailog din sila, ang linis ng tubig, malayong malayo sa mga ilog sa Manila. Bago at puti pa naman din ang sapatos ko, tapos ganito lang pala ang dadaanan namin papunta sa bahay. Mabato, maputik, matubig, tapos puro damo. Hindi lang yan, paakyat pa. Bundok nga kasi, kaya talagang hihingalin ka dahil mabilis nga ako maglakad, naiwan ko na pala si Lola, nahirap hirap din sa pag-akyat. Biniryo ko pa nga, sabi ko, ano lah, kaya pa ba? Kunting akyat at lakad pa nga sa wakas, natatanaw ko na ang bahay. Bahay pala ito ni Angel at dito kami pansamantalang titira ni Lola. Tuwang-tuwa nga naman kasi first time kong tumira sa bahay kubo. Napakasimpleng buhay, tahimik at payapa. Malayo sa mga martes. Pagkapasok, hinanap ko agad ang CR dahil sobrang katina ng katawan ko. Halos isang araw ang biniyahin namin. Wala pa lang CR sa labas lang. Tapos ang tubig naman ay bukal lang na kinunek lang ng mga kawayan papunta dito. Sobrang hina pa nga ng tulo. na lang may mga imbak na tubig sa palanggana. Kaya after ko mga pagpay nga, di ko napigilan na maligo. Sobrang lamig ng tubig kung sa Manila. Nasanay ako maligo na nakahubad. Pero dito dahil walang CR at, sa labas lang. Nagboxer na lang ako. Na, kaya naman. Baka makita si Junjun maliit pa naman uy Pagkatapos ko ang maligo, nagpainit na ako ng tubig sa takoring uling-uling. Habang nagpapainit ng tubig, bumalik nga ulit ako dito para mapalitan yung tubig na ginamit ko. Nung kumulo na nga ang tubig, nagtimpla na nga ako ng kape at kinuha ko na rin itong natirang tinapay na binaon ko pa sa biyahe. Pagkatapos ko nga magmerienda, nag-ikot-ikot na nga ako dito sa paligid ng bahay o sa bakuran. Nakita ang dami kong nakitang mga halaman, mga puno. Andiyan ang mga oregano, sili at mga luya. Nakita ko rin nakalaylay ang mga talong. Tapos may pinya pa at may isang bunga bunga pa nga, nariyan din sa paligid ang mga talbos ng kamote, kahoy at mga dahon ng gabi, syempre ang mga puno ng saging, puno ng kakao, puno ng lansones, puno ng guyabano, puno ng suha, puno ng rambutan, puno ng langka. Swerte pa nga dahil may isa pang bunga. Nagkalat din dyan ang mga puno ng pili, puno ng mga anaw, ganun din ang mga puno ng kawayan at marami pang iba. Pagdating naman ng dapit hapon, nagsimula na kami magsiga ni Lola. Magpapausok para mataboy ang mga naglalaki yung matatako na mga lamok. Bakit ka mo? Eh, ilang oras pa nga lang nila pang nakakoy ng mga damuhalang mga lamok na yan. At bago patuloy ang dumilim, kumain na nga kami habang may liwanag pa kaming natatanaw. Ang ulam pala namin ay ginataang talbos ng kamoteng kahoy na kinuwa dito sa bakuran. Akala ko nga nung una laing, hindi pala. Alas sa ispasado na nga nang ayusin ko itong higaan namin ni Lola at tabi nga kami dito sa papag. Buti na lang may kulambok kahit pa paano makakaiwas sa kagat ng mga lumok. Tanging gasera na lang ang nagsisibing liwanag sa gabing napakatahimik. So paano yan? Tulugan na. Good night sa inyo. Abangan ang parto ng aking buhay dito sa probinsya.